bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nagigilty ako na wala pa rin siyang jowa years after naming maghiwalay. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Jillian. At ito, ang aking secret file. Hindi ko alam kung guilt o kalukuhan ko lang talaga itong nararamdaman ko na feeling behind sa pangungulit kong magkaroon ng communication sa ex ko. Na itago natin sa pangalang PJ. Wala pa kasi siyang naipapalit sa akin. 15 years na since nakipag-iwalay ako sa kanya. And please don't get me wrong. Kontento ako sa relasyon na meron ako ngayon. It's just that I feel guilty na wala pa rin girlfriend ang ex ko pagkatapos ng naging relasyon namin dati. First year high school ako nung una ko siyang makita. In his own terminology, isa siyang head turner. Isa siya sa mga bagong guro sa school. Gwapo pero corny ng jokes at hindi masyadong matangkad. Ako naman yung tipo ng estudyante na sinusubukang mag-excel sa studies. Hindi ako ganun katalino, although nasa honor roll naman ako from time to time. But unfortunately, hindi ko talaga kasundo yung subject na math. Nung una, nayayabangan ako kay Sir PJ. Napapailing na lang ako. Kasi short-tempered siya. But in all fairness, hindi ako masyadong nakakatulog sa klase niya. One day, may naramdaman akong something weird. Yung parang gusto ko siyang nakikita na ayaw ko namang malapitan niya. Super weird na pagdadaan siya sa corridor at madadaanan niya ang room namin. Tapos saktong palabas ako ng room, bigla akong nagiging jumpy pabalik sa classroom para lang hindi niya ako makita. Every day, DJ Rocky and DJ Jello, wini-wish kong makita ko sana siya. At sa tuwing nakikita ko naman siya, ang lakas ng tibok ng puso ko. Or siguro baka kinakabahan lang ako. Then dumating din sa punto na kinailangan kong mag-attend ng after-school makeup class sa subject niya. Diyos ko, hindi ko talaga maintindihan yung subject namin nung taon na yun. Fast forward, sumapit ang Christmas season that year. Hindi ko maalala kung paano pero nakuha ko ang personal mobile number ni Sir PJ. To make the long story short, ako ang nag-initiate ng mga text. Either about sa subject or para mangumusta lang. Alam kong bawal and weird yun, pero hindi ko na yun inintindi. Noon ko rin lang nalaman na hindi naman pala talaga mainitin ang ulo niya. Sweet pala siya. Dahil doon, ako mismo ang nag-pursue sa kanya. But he turned me down, saying, naantayin niya ako mag-21 years old. Pero DJ Rocky and DJ Jello, makulit ako. Naging kami ni PJ nung lumipat na siya ng work. Nag-aaral din kasi siya ng master's that time. Kung dati ang communication lang namin ay kain ka na, ingat ka, naging mas malimit na ang usapan namin tungkol sa mga pangarap na gusto naming maabot sa buhay. At dahil tinatago ko ang relationship namin sa lahat, okay lang sa akin yung type na communication na here and there lang. Or yung kung kailangan lang.
For the next 3 years, para kaming LDR. Kahit ang lapit lang ng bahay namin sa isa't isa. Minsan may mga regalo, minsan lalabas. Pero kailangan 10 di pa muna ang layo sa isa't isa kapag nagkakaroon ng chance na lumabas kami together. All those years, DJ Rocky and DJ Jello, ang nasa isip ko ay para kaming nasa isang kwento sa isang pocketbook na through thick and thin, till the end, you and me against the world ang peg, despite our age gap. Feeling ko, ang mature ko na, dahil sa kanya at sa naging relasyon namin. Fast forward, noong nag-college ako, mas lumawak ang mundong ginagalawan ko. Mas naging busy ako sa pag-aaral at iniwasan ko ng maging clingy kay PJ tulad ng dati. Although, umiiyak-iyak pa rin ako kapag hindi niya ako itinitext. O kung magte-text man siya sa akin, good morning at good night lang. Minsan nga wala pang reply. Ang lagi niyang sagot, busy siya sa pag-aaral at sa pagtatrabaho. One time nga, bumisita siya sa university kung nasan ako nag-aaral. Tapos biglang may nakakita rin na dati niyang estudyante. So, pinakilala akong kaibigan or pinsan. Naulit na rin yun ng isang beses. Pumunta naman kami sa kung saan siya nag-aral dati. Binisita lang yung dating professor. Tapos ang pakilala niya sa akin, pinsan niya. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung bakit nag-stick sa akin yun. At parang dun ko na-realize na nakakapagod palang makipagrelasyon ng patago. Nakakapagod. And someone na 10 years older pa sa akin, na laging ang tingin sa akin, bata pa mag-isip, bata pa ang kumilos. Kahit na sinusubukan ko naman to act according to my age. Sabagay, siguro dahil din sa pagiging medyo boyish ko, manamit, ganun yung impression niya sa akin. Fast forward, lumipas pa ang 2 taon, ganun pa rin. Humihingi pa rin ako ng proper communication kay PJ. Mag-aaway kami sa text, magbabate, magkikiss and make up gamit ang mga regalo. Mga regalong hindi ko naman hinihingi. At kung may hihingin man ako na preference ko, kung ano yung ayaw ko, yun naman yung kukunin. Dumating sa punto na isang araw, habang nagbibiruan at naglolokohan kami ng mga kaklase at kaibigan ko na mag-a-announce ng pasigaw kung may mga crush kami, tapos biglang i-insert yung pangalan ng isang random classmate, tapos hihintayin naming murahin kami. Aba, nag-dare sila na sabihan ko ang isa naming classmate na si Iggy na crush ko siya. At ginawa ko yun sa Christmas party namin. Ang hindi ko alam, DJ Rocky at DJ Jello, may gusto pala itong si Iggy sa akin. Nung gabi rin yun, hindi na lumayo si Iggy sa tabi ko. Hinatid pa nga niya ako sa istasyon ng tren pa uwi. At dahil sa mga bagong nangyari, may naramdaman akong something na para bang matagal ko nang hindi nararanasan. Na nung moment ko lang uli na feel at sobra ko yung ikinagulat. Nakaramdam ako ng confusion. Na-confuse ako, nalito ako. Hindi ko naman talaga naging crush at first sight itong si Iggy. Nung time na yun, yung month na yun, iniisip ko nang makipag-iwalay kay PJ, pero iniisip ko rin na ang tagal na namin ni PJ. Paano kung pagsisihan ko na nakipag-iwalay ako sa kanya? Tas wala akong makitang ibang lalaki na magugustuhan ko. Pero ito na, may umaaligid-aligid sa akin. And somehow, alam niyo yun, parang nakakaramdam ako ng excitement, calmness, na hindi ko maramdaman kay PJ sa tuwing magkasama kami. So, nagsimula na kami magpalitan ng text ni Iggy. Mostly about schoolwork. Nagpapasama bumili ng materials para sa project. Yung mga normal lang na bagay na pinag-uusapan ng mga magkakaklase. Hindi na ako halos nagre-reply kapag nagte-text si PJ. At kung nagre-reply man ako, ginagaya ko lang yung ginagawa niya for all these years. End of the day, good night, or pagka-uwi, good evening na lang, ganun. Wala nang excitement na makausap siya, maski sa text lang, hindi gaya nung dati.
1 linggo ko siyang tinrato ng ganun. At bago yung end of the year na Christmas vacation ko sa school, nag-request si PJ na makipagkita sa akin sa isang cafeteria ng isang college. Kumain kami. In-order niya yung lagi niyang ino-order kahit saan kami pumunta. Spaghetti. Then all of a sudden, habang ka-text ko yung kaibigan ko tungkol sa next subject ng araw na yun, bigla niyang hiningi yung phone ko. And for some reason, at malamang, first instinct ko, naisip kong burahin ang messages ni Iggy kahit wala naman siyang mababasa na kakaiba dun. Siguro naisip ko lang din, baka may makitang ibang pangalan si PJ sa phone ko. Tapos gawan niya ako ng issue, edi mag-aaway na naman kami. Pero actually, yung classmate ko pa ang naging rason kung ba't nagalit at nagsususpetsa siya sa akin. Well, understandable. Pero dahil pagod na ako, makipag-argue, sabi ko, okay. Sabayan niya ako pumunta sa susunod kong klase kung ayaw niya akong paniwalaan. Dumaan ang araw na hindi kami nagkausap ni PJ. Pagbalik ko ng university after New Year, nag-compose ako ng isang message. Pina-check ko pa nga sa classmate ko. Nakikipag-break na ako. Kasi nakakapagod na yung 6 na taon. 6 na taon na pinagsamahan namin ni PJ. Nagmakaawa siya sa akin na magkita kami pero umayaw na ako. Last time na nagkita kami, ginamit pa niya yung mga kaibigan ko para mapapayag ako. Umiling na lang ako at sinabi ko na sa bahay na lang siya pumunta, kausapin ng parents ko. Ayoko nang magtago eh. Pumunta ba siya? He never did. He never came. Then 4 years after namin maghiwalay ni PJ, habang nasa isang bagong relationship ako, bigla ko siyang naisip. After all those years, bigla ko nakita yung profile niya sa FB. Pero after 2 years pa ha. Tsaka ako lang naisip na mag-message sa kanya. Tinitingnan ko lang kung sino yung naging or sino na yung girlfriend niya. Pero wala pa rin eh. Then nagkausap kami ni PJ sa Messenger. Una, kumustahan lang. And then sa kawirdohan ko, binigyan ko siya bigla ng advice. Nung kami pa, nagtry kami na may mangyari sa amin. Pero it did not go anywhere beyond what we were thinking. Sinabihan ko siya na manood ng Malalaswa. Malay niya, matuto siya rong lumande. Sabi ko sa kanya, lahat ng relationship all boils down to communication. Kaya, sabi ko sana sa susunod na magiging girlfriend niya, matutuhan niya na makipag-communicate. Yung tipong hindi palaging corny na jokes at I love you lang ang sasabihin niya. Siguro mga 3 beses din kami nagkaroon ng small talk sa Messenger. At sa huling usap namin, naulit yung tanong niya. Tinanong niya ako kung nag-cheat daw ba ako sa kanya nung kami pa. Sinubukan kong i-defend yung sarili ko. Pero naisip ko yung sinabi ng friend ko, yung term na micro-cheating. And I made myself believe na baka yun na nga yun. But I stood my ground at sabi ko hindi. I never cheated. Tapos nagawin na naman kami. Di ko na pinahaba. Binlock ko na lang siya. This was 3 to 4 years ago. Now, I still hope and pray na maging masaya siya. Ngayon, tapos na niya yung PhD niya. Sana makakita siya ng tamang tao para sa kanya. Kasi yung akin nakita ko na. At going strong kami. So to PJ with a PhD, I hope the best for you. Hinihintay ko pa rin na makita kang may girlfriend o may asawa na. Para mawala na yung guilt and thought na maybe I ruined romance for you. Sana next time you use naman your heart more than your head. Yun lamang po, DJ Rocky and DJ Jello. Salamat po na nakapagbahagi ako ng aking kwento. Muli, ako si Jillian at ito ang aking Secret File.